morning guys! Magandang umagang kay ganda. Ayan, nandito tayo sa bukid ng Shimaniken. Sa Yasugi po tayo. Ayan, dadalawin namin ngayon si Kasava. Ayan, titingnan po natin kung ano na po nangyari sa kanya. Ayan, ayan, dito na tayo. Ayan. Koko? Ayan. Ayan, susubo po tayo ngayon kung paano po tayo mag-harvest. Ayun. Ayan. Ayan, sabi ni Dana, susubo po tayo sa pag-harvest ng ating kasama. Ayan guys, ayan na yung na-harvest natin. Kanina hindi ko na nag-videohan dahil nag-live ako. Ayun. Makapag-harvest tayo ngayon ng isa. Isa lang muna. At meron pa tayong mga naiiwan. Ayan. Ay, tigat ka. Ayan, tayo iuuwi na dahil tayo ay mag-aani pa ngayon sa ating palayan. Bye-bye!